Episode number 15 na ng MasterJet Tutorial. At sa episode na ito ay ating pag-usapan ang addition of similar fractions. Similar fractions ang tawag sa mga fractions na may the same or equal na denominator. Para sa addition of similar fractions ay susundin lamang ang tatlong napakadaling steps. Una, i-add ang parehong numerator. Pangalawa, kopyahin ang denominator. At pangatlo ay i-reduce to lowest term ang sagot. Example number 1 ay ang 2/7 plus 3/7. Sa step 1 ay i-add ang dalawang numerators na 2 at 3. Ito ay magiging 2 plus 3 equals 5. Sa step 2 ay sundin ang parehong numerator ng dalawa. Kung kaya ito ay magiging 5/7. Laging tandaan mga kamaster na hindi kailangang i-add ang dalawang denominator kapag addition of similar fractions. Ang 5/7 ay hindi na ma-reduce pa into lowest term sapagkat ang 5 at ang 7 ay parehong prime numbers at wala silang common factor. Kung kaya ang 2/7 plus 3/7 is equal to 5/7. Para sa example number 2 ay ang 4/9 plus 2/9. Ang dalawang fractions na ito ay similar sapagkat mayroon silang magkaparehong denominator na 9. Kailangan nating i-add ang dalawang numerator at kopyahin ang magkaparehong denominator. Kung kaya magiging 4 plus 2/9 or 6/9. Ang 6/9 ay maaari pang ma-reduce into lowest term sapagkat ang 6 at ang 9 ay parehong divisible by 3. Para ito ay i-reduce to lowest term ay kailangan nating i-divide ang numerator at ang denominator ng kanilang common factor na 3. Ang 6 divided by 3 is equal to 2 at ang 9 divided by 3 is equal to 3. Kung kaya ang 6/9 ay nagiging 2/3. Example number 3 ay ang 1 and 3/5 plus 4/5. Ito ay isang addition ng isang mixed number at ng isang proper fraction na may magkaparehong denominator. Sa pagkakataong ito ay maaaring hindi na i-convert sa improper fraction ang ating mixed number. At dahil walang whole number ang isa sa mga addends, kung kaya automatic ay meron na tayong 1 sa ating sum. Ngayon ay handa na tayong i-add ang dalawang numerators na 3 at 4 at kopyahin ang denominator na 5. Kung kaya ito ay magiging 3 plus 4 which is equal to 7 at ang denominator ay 5. Kung kaya ang sum ay 1 and 7/5. Dahil ito ay isang mixed number, hindi maaaring isang improper fraction ang partner ng ating whole number. Kung kaya kailangan nating ma-convert into mixed number ang ating improper fraction na 7/5. Mula sa ating natutunan sa mga nakaraang episode ng ating MasterJet Tutorial, ang 7/5 ay equal to 1 and 2/5. Di pa rin dapat na mawala ang naunang number or whole number na 1. Kung kaya ang sum natin ngayon ay magiging 1 plus 1 and 2/5 or equal to 2 and 2/5. Para sa ating example number 4 ay subukan nating i-add ang dalawang mixed numbers na 2 and 4/11 at 3 and 5/11. Ang dalawang mixed numbers na ito ay mayroong magkaparehong denominator na 11. I-add natin ang dalawang whole numbers na 2 at 3. At i-add na rin ang dalawang fractions na 4/11 at 5/11.
Ang sum ng dalawang whole numbers na 2 at 3 ay 5, habang ang sum naman ng dalawang numerators na 4 at 5 ay 9, at mananatili naman ang denominator na 11. Kung kaya ito ay magiging 5 and 9 over 11. Ang 9 over 11 ay isang proper fraction na hindi na ma-reduce into lowest term. Kung kaya ang ating final answer ay 5 and 9 over 11. Abangan sa susunod na episode mga kamaster, dahil ating talakayin ang subtraction of similar fractions.